Yung akala mo ayos ka pa, pero hindi na pala. Natutunan ko ang ilustrasyon na ito sa dalawang bata, kaya kung may mapupulot kang aral, ibahagi mo rin sana sa iba. Minsan akala natin ang buhay tungkol lamang sa paggawa ng mga bagay na ikasasaya natin, pag-abot ng mga pangarap natin at ang makasama ang mga taong mahal natin. Pero sa araw-araw na ikaw ay nabubuhay, meron kang sinusubukang mga bagay na akala mo ay ayos lang sapagkat ginagawa ng iba, pero hindi na pala sapagkat ang mga bagay na ito ay kasalanan. Unti-unti kang kinakain ito, natuto kang magsabi ng masamang salita at natuto ka ng mga masamang gawa. Hindi mo alam, nakakasakit ka na ng ibang tao at nakasaktan mo na rin ang sarili mo. Unti-unti ka na nilang tinutulak papalayo, kaya akala mo walang tatanggap sa isang makasalanan tulad mo. Pero huwag kang maniwala sa sinasabi ng mundo sapagkat may handang yumakap at magmahal sa'yo, at siya ay si Jesus na ating Panginoon at sagiling tagapagligtas. John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life." Hindi lang niya aayusin ang buhay mo, bibigyan ka pa niya ng buhay na walang hanggan. Death has no power over him. The enemy has no power over him. And sin has no power over him. Kaya magtiwala ka sa kanya, tanggapin mo siya, at magkaroon ka ng bagong simula.